Hello mga kabusok! So for today's video pues, namamalengke tayo para sa ating bibigay na maliit na small pantry para sa barangay San Agustin, Santa Rita, Pampanga. And namili tayo ayan guys ng mga sardinas, noodles, coffee. Tapos maglalagay din tayo ng mga pampalasa na ginisa mix at birch tree po na gatas para po sa ating mga taga-barangay San Agustin. So, never mind nyo po guys yung maingay na background, no? Kala nyo nagdadabog ako guys. Pero ginagawa natin yung ASMR, kaya lang hindi marunong ang atin yun. So, ayan, si Chacha naman na ang maglalagay ng mga sardinas sa ating pagbabayad. And namili na rin tayo ng mga ibang gulay ng gabi. So, ayan yung mga gulay na nabili natin ngayong gabi guys. At yung wala naman na hindi available dyan binili natin ng kainumagahan. Inaumagahan. Yun siya guys, umaga. So, sorry dun sa nasabi kong word guys. Matagal na kasi akong walang kainuman. Kaya ayan ang nasabi ko. And ayan, pinabuhat na natin kila Kuya at ating yung mga sibuyas at bawang dahil yun ang pinaka-importante sa panggigisa. So, ayan na nga guys at magbabiyahe na tayo dahil medyo malayo-layo din ang ating lugar for today. And ayan, nandito na tayo sa ating pupuntahan and yung mga kalabasa hahatiin muna natin para magkasya sa 50 katao. And then, ayan si Tita Solen, nahihirapan pa nga silang mag-cut kasi masyas. And pasensya na guys dahil nagla-loading ang utak ko. Ang ibig ko pala sabihin ay matigas. Nandito na nga tayo sa preparation guys. So naglalagay na tayo ng ating mga pamimigay. And never mind nyo kami guys dahil habang naglalagay kami ng mga condiments ay nagmamaritis kami. So, ang pinagmamaritisan namin guys ay naalala pa pala nila si Tita Sol. Siya kasi yung maraming nakuha sa aming Hako Challenge and nakakuha siya ng 9K guys. So, naalala ng mga people yon. Napanood na pala nila guys. Sino ba namang hindi makakaalala nung Hako Challenge ni Tita Sol guys? Nakakuha siya ng isang basket na spam. Nilagay niya lahat ng spam sa kanyang basket. Pagkakahakot niya ng spam guys, wala na nga siyang tinira, kinuha niya lahat. Selfish mode ang lola niyo, ayaw niya tirahan ang mga kasama niyang naghakot. And ayan guys, malapit na tayong matapos sa ating preparation. Malapit nang maubos niya ng ating mga pamimigay. Mabilis lang yan guys. So, ayan guys, nakita nyo naman may ketchup, may gatas, may loading, merong noodles, merong ginisa mix, merong kape, gulay, ampalaya, sitaw, cucumber, kamatis, okra. Ay, basta madami ayan, panoorin nyo. So, ayan guys, maayos na ang ating table para sa ating pantry. Oh, kalagumene, king tarpaulin, patak-patak. And ayan guys, serious mode muna tayo and mamimigay na tayo sa ating mga kababayan. And ang gusto talaga namin as much as possible ay mabigyan yung mga walang-wala. So sila po ang mga napili nating bigyan today and makikita nyo naman po mayroong mga naka-wheelchair, mga nagda-dialysis po at yung iba may kapansanan at yung iba naman po ay nagkukulang po talaga. And ayan nga, nakausap ko si nanay at nagtatanong siya kung bakit tayo namimigay ng mga ganito. So, ang gusto natin ipahatid sa ating mga manonood ay sana ay kung may kakayahan din silang magbigay ay tularan nila ang ganit gawain. At hindi naman nasusukat dito kung gaano karami o kakonti ang iyong ibibigay basta galing sa puso mo. Kaya at makapagpasaya lang tayo ng kapwa natin tao sapat na yon na kasiyahan para sa ating mga puso.
Veronica, anong ilan po yung anak niyo? 4. 4 po. Ano po yung kinakabuhay niyo? Kung trabaho niyo? Extra driver yung asawa. Po? Extra driver. Extra driver. Kayo po, housewife lang. Sige po, Nay. Thank you, God Sige po. Alin po dyan, Nay? Ito. Apo. Salamat to. Tay, sandali. Ano pong pangalan niyo? Rodante Ronquillo. Ilan taon na po kayo, Tay? 64. 64. Ilan po yung mga anak niyo, Tay? Dalawa. Ano po yung trabaho niyo ngayon? Wala. Wala po. Wala. May edad na ako eh. Sige Dati po. nag-abroad ako eh. Ngayon hindi na. Sige po. Salamat po. Salamat po. Siya. Thank you po sa aming helper. Nakarami po kasi ng spam yan, kaya G na G. Hiningi mo. Ano hinihingi mo? Ilan? 20. Ano bang bibilin mo? Anong bibilin mo doon? Ano? Kumain ka na ba niyan? Ice cream. Kumain ka ng kanin. Kumain ka na ng kanin. Ha? Hindi. Hello, ba't di ka pa kumakain? Bakit di ka pa kumakain? Ba't di ka pa kumakain ng kanin? Namamaga ata yung mata mo. Namamaga, be? Bakal ba di mo tingnan mo? Ito, paraw lang yun ng babae, oh. Ice cream po. Ang sasabihin mo doon, hindi na salsa. Ano sasabihin mo, be? Ano sasabihin mo? Ha? Ano sasabihin mo? Na? Ang sasabihin niyo? Ano, be? Thank you po. Bakit ka nag-iis na sa labas ka mo? Baka may balik kayo sa labas. Walang bata. Dapat sa loob lang kayo ng bahay. Mainit. Ano mo na sasabihin nyo? Thank you. Bye-bye. Hindi na kayo